Tony! Tony! Ikaw, anong trip mo? Ang daming iniisip, puro problema. Ang sakit ng tuhod ko, ang sakit ng ulo ko. Lahat na masakit sa katawan ko, ha? Kapag gaganitong Monday na Monday, pwede ba? Tantanan muna ang kakatakbo. Well, alam mo, minsan iniisip ko kung tumatakbo ko, mas madali yun, mas madaling makalimutan ng problema. It's a happy Monday, kabisyo. It's still me, ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. This is your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. bakit? Trip, Trip lang. trip lang. Aminin mo, may mga oras sa buhay mo na minsan hindi mo alam kung paano ibabalanse, ha? Yung pagjojowa mo dyan sa gilid, tapos yung isa, may alam mong may asawa ka. Kung pwede lang natin itakbo lahat ng problema, ay, naku, ginawa ko na. Oy, relax ka lang, Monday pa lang. Anyway, gusto ko munang batiin yung mga bumabiyahe mula Baguio. Alam nyo ba, Love Radio Baguio. Number 1 yun dyan. Tuloy-tuloy nyo yan. Dapat dito rin sa Manila, ha? Shout out sa mga sumali sa Baguio Marathon last Sunday. Kila Isa Sabater, Brian Regario, Piolo Cruz, Alfred De La Cruz from Zone 2 Sports. Hello sa inyo. Diba ang sarap tumakbo? Ang sarap tumakbo, lalo na pag marami kang problema. Ay, wag ka na mag-ikala dyan, no? Minsan, lalo ka na, kuya. Minsan, iniisip mo na gusto mo na lang manigarilyo o gusto mo na lang mag-inom kasi hindi mo alam kung paano susolusyonan ang poverty. Ang lalim ng word, poverty and the economic development of the Philippines. Well, dahil Monday pa lang naman, hinga-hinga ka muna dyan. Huwag ka muna masyado magpaka-stress, yes. Lagi mo tandaan habang nabubuhay ka, dadami at dadami yan. Dadami at dadami ang pimples mo, kakaisip mo sa mga bagay-bagay na hindi naman dapat isipin. Hinga-hinga muna. Relax lang ng konti. Sige na nga, tutulungan na kita. Breathe in muna. Breathe in, breathe out. Ready? Breathe in. Breathe out. Isa pa. Breathe in. Breathe out. Last one. Breathe in. Breathe out. Medyo may amoy pero pwede na. Anyway, ako pa rin na makakasama nyo ngayong araw. Ang inyong daldalerang atleta, yes, mula 3 o'clock up until 6 in the evening. Dito po sa programang Love Trip. Kaya naman kung gusto mo ng feel-good music, na huwag ka muna masyado magpapaka-stress dyan, dito ka lang sa istasyong number 1 sa puso mo. Tuloy-tuloy sa pakikinig ng feel-good music ngayong Feel-Good Monday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number 1. Metro's number